Hello mga Yiniens! Good morning! DCB TV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click the notification button para mag-isang video niya upload ko. Ang kapla mga Yiniens, inulat nga ulit yung mga yung sidecar. Dito sa bayan ng Binmali, Pangasinan. Okay mga Yiniens? Shoutout na kay Boss Ruel na pwede ka natin mag-vlog dito. Ayan si Boss Ruel. Mga Yiniens, tara na! Pa rin, tapat lang siya ng Rupina Square. Halos tapat lang sa mga Yiniens. Papunta nga naman yan, bayan ng Binmali. Pero yan, napunta bayan ng Dagupan, Pangasinan. Kaya naman yan. Ito naman yan, ano pala naman yan? Itong design ito naman yan. Ito, ang pressure naman yan is 19.5. Ano naman yan? Ano naman yan? Ito, 19.5 ito naman yan. Ano naman yan? Pressure ito naman yan, 19.5. Another one. Ito naman yan dito. Ito naman yan. Yung ano may yan, design niya. Yung likod naman yan, ano? Trapal yung likod niya. Ano yan? Ito yung ano may yan, 19.5 na price niya. May iba't ibang design naman yan. Mayroong, ayan, may iba't ibang design. Ito naman. Ito naman yan, 19.5 pa rin ito, 19.5. May design yung ano niya, yung buwan niya. Ayan, 9.5 din to. Ngayon yan to. 9.5. Ayan, 19.5. Ito ngayon yan is ang presyo nito is 24. Ano yan? Ibang design niya, 24 ito. Yung design sa harap to. Ang design sa harap, 24. Ito yung design na kay steel top. Ito ngayon yan is 28. No? Diferensya lang siya ng ano, 4,000. Nakaano na siya. Okay na. Diferensya lang siya. Yung Mayas is 38. 38 ba? 38. Boss! 38 ito. Ayan. Ano yun ito? Boss! 38 o 38? 35 ito? 38. 38, okay. Ito ba 24? 24 mo sa 24? 24, oh, 24, 28, 35. Ano yan? Ang diferensya naman niya, 35 is yung ano, likod niya, yung ano siya, yung nasa likod niya. Kasi yung ano man niya, itong ano, itong 28, yung likod niya, ano, yung likod niya man yan, yung 28. Ito man yan to, likod ng 28. Tapos yung ano mga yan, yung may aso. Pakakalatin tayo. Yung likod na ano mga yan, yung 38. Ayun. Yung likod niya 38. Hirapin siya sa likod. Ayan yan. Ayan. Ito yung mga ano, kaibahan nila. Iba yung kulay, may aso. Kasi din ang aso yan. Ibahan yung dalawa. Baga yung kaibahan nila yung ano lang, likod lang talaga. Dalawa. 28 tapos 35. Ayan lang. Mga Yiniens, no? Sa presyo ng sidecar at design dito sa presyo ni Boss Ruel, sa pula kay Boss Ruel. Mga Yiniens, salamat sa panonood, sana sa buting kaligayan. God bless everyone, keep safe, and bye-bye!